Magandang gabi mga ka-Bicol weather update. Narito ang pinaka-latest advance forecast para sa binabantayan nating sama ng panahon. Ito ay si Pre-Warren. Probably po ito ay mabubuo this coming December 27, 2020 at ang possible na dadaanan nito ay ang Visayas or Mindanao. Ayon yan sa GFS forecast at ACMWF. Pero base sa ipinapakita ng NavGem ay sa Bicol region ito tutungo. Tandaan na advance forecast po lamang ito. Marami pang pagbabago ang pwede pong mangyari. Sinishare ko lamang po sa inyo in advance ang mga nakikita ng mga computer models. Wala pa pong ina-update ang pag-asa or sa telebisyon kasi ito po ay advance forecast. By the way, sa pinapakita nitong lakas ay aabot lamang sa tropical depression o mahinang bagyo. Tutukan po natin ito kung ano ang magiging development sa mga susunod na araw. Manatiling nakasubaybay para sa mga susunod na weather update. At huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel para sa mga susunod pang latest forecast. Tandaan na mas ligtas ang may alam. Maraming salamat po.